Sir Neb, tawagin niyo na lang po akong Dodoy. May horror experience po ako na sana ay mapili niyong basahin sa inyong channel. Galing po akong probinsya ng Masbate, pero ngayon ay nakikituloy ako sa bahay ng tiyahin ko sa Cavite. Ang ibabahagi ko pong kwento ay dito sa Cavite nangyari at patuloy na nangyayari. Sir Neb, may nagpaparamdam dito sa bahay nila Tita Raquel. Bagong tayo pa lang itong bahay nila, pero may kababalaghan ng nangyayari na parabang haunted house. Walang nabanggit sina Tita na may iba pala kaming kasama rito sa bahay noong unang dating ko rito. Sabi ni Tita ay hindi naman daw nananakit yung nagpaparamdam at hindi rin madalas ang pagpaparamdam, kaya hinahayaan na lang nila. Bali po pala, ang yari ng bahay nila ay may second floor. May dalawang kwarto sa baba at dalawang kwarto rin sa itaas. Tatlo kasi ang mga anak nila Tita. Yung panganay nila ay OFW sa Riyadh. Tapos yung pangalawa naman ay nag-aaral sa UPLB at nagdo-dorm. Yung bunso nila na 8 years old ay kasama pa nilang matulog sa kwarto. Semento yung buong bahay, pero kahoy ang sahig sa second floor. Doon madalas mangyari ang mga pagpaparamdam. Wala po kasing gumagamit ng second floor. Noon daw ay doon natutulog sina Tita, pero dahil nga sa mga paramdam ay mas pinili nilang sa kwarto rito sa baba na lang matulog. Noon nga ay doon ako sa taas pinapatulog ni Tito Gringo, pero sinasaway siya ni Tita. Natatawa lang noon si Tito. Hindi ko naman alam na pinagtitripan pala niya ako noon. Una kong naranasan yung pagpaparamdam na yon noong may dumating na bisita sina Tita. Birthday kasi noon ang pinsan ko. May ilang bisita sila na hindi umuwi at dito na sa bahay natulog. Sa second floor lang merong libreng kwarto dahil sa baba nga kami natutulog. Hindi ako nakatulog magdamag dahil sa ingay sa taas. Parang may lakad ng lakad dahil umiingit yung sahig na kahoy. Wala naman akong naririnig na humahakbang, pero lumalangit-ngit yung sahig. Mga alas 5 ng umaga ay namalayan ko na may bumababa sa hagdan. Lumabas na rin ako ng kwarto para sana magtanong kung nakatulog ba yung mga bisita sa itaas, dahil parang lakad nga sila ng lakad. Nakita ko yung katrabaho ni Tito na nakaupo sa hagdan at parang aburido dahil nakasapo yung mga kamay niya sa ulo. Tinanong ko kung may problema ba. Nagulat pa si Kuya dahil halos mapatalon siya nang magsalita ako. Doon na siya nagtanong kung may nagmumulto raw ba sa bahay dahil lumalangit-ngit yung sahig kahit wala namang naglalakad. Hindi raw siya nakatulog dahil inaabangan niya kung sino yung gumagawa ng ingay, pero wala naman siyang nakita. Tulog na tulog daw ang mga kasama niya dahil sa kalasingan, kaya sigurado siya na hindi ang mga yon ang naglalakad. Isa pa ay nasa iisang kwarto lang sila. Kinilabutan ako noon, Sir Neb. Nung lumabas sa kwarto nila si Tito Gringo ay sa kanya kami nagtanong. Sorry siya ng sorry, at doon na siya nagkwento na noon nga raw ay hindi sila pinapatulog ng sahig sa taas, pero katagalan ay nakasanayan na rin nila. Umpisa pa lang yon ng mga pagpaparamdam sa taas para sa akin. Minsan ay unti-unti at parang mabagal ang mga langit-ngit. Minsan naman ay parang may nagtatakbuhan dahil sunod-sunod yung tunog. Kako nga ay baka may daga o anay lang sa loob ng sahig. Sabi ni Tita ay naisip na rin nila yon, kaya pinatignan nila sa karpintero. Pero maayos daw yung sahig, bagong-bago, kaya walang nakatirang peste. Sadyang hindi lang maipaliwanag kung ano yung gumagawa ng ingay na yon. Hindi rin naman daw gawa ng panahon. Yun bang kapag mainit o malamig ang panahon ay nag-e-expand yung kahoy, kaya umiingit. Air-conditioned ang bahay nila Tita, kaya steady ang temperatura. Hindi rin nakakatulong na yung alaga nilang pusa ay tumatambay sa taas, tapos ay nakatingala sa mga sulok ng kisame, o kaya naman ay may sinusundan ng tingin kahit wala naman kaming nakikita.
isa pang nakakatakot sa second floor ay talagang mararamdaman mo na hindi ka nag-iisa roon kahit mag-isa ka lang na umaakyat. Mararamdaman mo talaga minsan na parang may nakatingin sa'yo tapos ay tutunog yung sahig. Karipas talaga ako ng takbo kapag ganun. Pinipilit ko na lang na magwalis sa taas kasi nahihiya naman ako kila tita kung hindi ako tutulong sa gawaing bahay. Pero talagang ayaw ko roon. Tuwing gabi ay nage-headset na lang ako at nakikinig ng Christian songs para hindi ko marinig yung lumalangit-ngit na sahig sa second floor. Ang kwentong ito po ay hindi ko karanasan, kundi sa Lola Amanda ko. Gusto raw sana niyang marinig sa inyong channel na maisalaysay ang kwento niya. Kaya ikukwento ko sa point of view ni Lola. Sana po ay hindi kayo malito, Sir Neb, at mga kapasta natin. Muli po, point of view po ito ni Lola. Ako lang ang nag-type habang kinukwento niya. Dekada 60, 14 anyos ako at grade 6. Pangatlo ako sa apat na magkakapatid. 20 anyos ang panganay namin na si Ate Lydia. Sakitin si ate simula pa noong mga bata kami. Hindi nga raw siya nakakalaro ng Kuya Abner ko dahil konting mapawisan ay inuubo na. Kami-kami lang nila Kuya Abner at bunsong kapatid namin na si Eloy ang parating magkakalaro noon. Ang ate ay nakatanaw lang sa amin. Nakapag-asawa naman si ate, pero dahil nga sa mahina niyang pangangatawan ay ayaw siyang payagan ng tatay at nanay na bumukod ng tirahan kasama ng asawa niya. Malawak yung lupa namin noon sa bukid, kaya pinagtayo na lang siya ng bahay kubo ng tatay na katabi ng sa amin, para kahit daw may sariling bahay sina ate ay nakikita pa rin nila tatay. Nabuntis ang Ate Lydia. Isang taon pagkaraan ng kasal nila. Delikado yung pagbubuntis niya dahil nga sa kondisyon niya. Madalas kaming matulog ng nanay sa bahay nila para mabantayan siya. Nasa 5 o 6 na buwan na yata ang tiyan ng ate nang magkasakit siya at manghina ang pangangatawan. Tuwing gabi ay grabe yung ubo ni ate. Halos hindi siya patulugin. Hinala na namin noon na inaaswang siya. Kaya talagang wala nang tulog ang mga magulang ko, pati na rin yung asawa ni ate. Parati silang nakabantay sa bintana at sa bubong. Yero naman yung bubong ng bahay nila, kahit pa yari sa kawayan ng kabuuan at ang ibang parte ay sawali at pawid. Bantay na bantay ng mga magulang ko ang ate, pero hindi nila napansin yung sahig na kawayan lang. Isang dipa yata yung taas ng sahig mula sa lupa. May 4 na baitang na hagdang kawayan. Isang gabi ay matindi na naman ang ubo ni ate. Naroon ako sa bahay nila para tumulong sa pag-aasikaso sa kanya. Pinabangon ko si ate sa banig para palitan siya ng damit dahil pawis na pawis siya sa kakaubo. Dumaing si ate na para daw may langgam yung banig dahil parang may kumakagat sa likod niya. Ang ginawa ko ay inalis ko yung banig para sana ipagpag. Gasera lang yung ilaw namin noon, pero sumpaman ay nakita ko talaga yung mga daliri na nakakapit sa sahig na kawayan. May parang ahas din na mabilis gumapang palabas ng sahig. Napasigaw ako sa takot. Sinabi kong may nakita akong aswang. Naalerto agad ang tatay at ang asawa ng ate na si Kuya Bartol. Nakaturo ako sa sahig, kaya ang kuya ay tumalon sa bintana at ang tatay naman ay pinagsasalaksak ng itak yung siwang ng sahig. Takot na takot kami noon, lalo pa at sa isang pagsalaksak ni tatay ay may sumigaw na parang nasaktan. Sumigaw rin si Kuya Bartol na ituloy daw ni tatay ang pagsaksak dahil may nakita nga raw itong tao sa silong at sinasaksak din niya ng salapang. Sa takot namin ng ate at nanay ay napasiksik na lang kami sa isang sulok habang halos magkabali-bali na yung sahig dahil sa pagsalaksak ni tatay. Maya-maya ay humihingi na ng saklolo si Kuya Bartol. Tumalon na rin sa bintana ang tatay. Ang nanay naman ay binudburan ng asin ang sahig at ang tiyan ni ate.
Makaraan ng ilang sandali ay pumasok na sa bahay ang tatay at kuya. Pawisan sila at puro alikabok si kuya. Dinambahan daw siya ng aswang bago ito tumakbo palayo. Duguan na raw yon at baka hindi na makalayo. Nung gabing yon ay lumipat muna ang mga ate sa bahay namin para doon magpaumaga. Nung maliwanag na ay nakita naming puro dugo nga ang silong. May mga bakas pa ng dugo palayo. Pero naputol din yon at hindi na namin nalaman kung saan nagpunta yung aswang. Sabi ng tatay ay tinutusok daw ng aswang ang likod ni ate. Kaya akala niya ay may mga langgam sa banig. Mabuti na lang at malinaw ang mga mata ko noon. Dahil kahit gasera ang ilaw ay nakita ko ang mga daliring nakakapit sa sahig at ang dila ng aswang na napagkamalan kong ahas. Dahil nga mahaba yon. Maayos naman ang panganganak ng ate ko kahit na naging sakitin pa siya. Pero hindi na nasunda ng anak nila dahil lalo siyang naging sakitin pagkapanganak niya. Mahusay na albularya si Lola Paz noong kalakasan pa niya. Isa sa pinaka-weirdo na kasong inilapit sa kanya ay yung lalaki na naninigas ang tiyan at para na raw palito sa kapayatan sa hindi malamang dahilan. Mahirap lang daw yung lalaki na itago na lang natin sa pangalang Gaspar. Pangangalakal ng basura ang trabaho at walang pampaospital, kaya sa albularyo inilapit ang kakaiba niyang kondisyon. Sabi raw ng misis ni Gaspar ay napakasipag magtrabaho ng asawa niya at kung saan-saan napapasuot para lang maghanap ng mapapakinabangan pa na basura. Ang hinala raw nila ay may nagambala ito kaya pinaparusahan. Noon daw dinulog kay Lola ang sitwasyon ni Gaspar ay wala na raw itong tinatanggap na pagkain dahil sa sobrang paninigas ng tiyan. Hirap na itong kumain. Sinusuka lang ulit yung pagkain. Para lang manatiling buhay ay pinipilit kumain ni Gaspar kahit halos umiyak na ito sa sobrang sakit. Isang beses na lang daw ito kung kumain sa maghapon dahil sa hirap. Tapos ay sinusuka lang din naman makaraan ang ilang minuto. Isang linggo pa lang daw ang nakakaraan ay malusog at nakakapagtrabaho pa si Gaspar. Nagsimula raw ang lahat ng hirap nito isang umaga na sinuka niya yung inalmusal niya. Hindi na siya nakaalis para mga lakal ng araw na yon dahil mabigat yung pakiramdam ng tiyan niya. Magmula noon ay lumubha na ng lumubha ang kalagayan niya. Unang kita raw ni Lola kay Gaspar ay inakala niya na kinukulam ito dahil may nararamdaman daw siyang presensya ng galit na espiritu ng tao. Nagtanong daw siya kung may nakaaway ba ito. Wala naman daw. Kaya ang sunod na naisip ni Lola ay baka may naiinggit dito. Nung tawasin daw ni Lola si Gaspar ay nalaman niya na hindi pala sa buhay na tao ang presensya na nararamdaman niya, kundi sa patay. Kaluluwa ang nagpapahirap kay Gaspar. Kaya ang naisip naman daw niya ay isang kamag-anak na pumanaw ang may gustong ipahiwatig o ipasabi kay Gaspar. Kaya lang noong i-describe daw niya ang itsura ng kaluluwa noong nabubuhay pa ito ay hindi raw kilala ni Gaspar o ng misis nito. Doon na nagtaka si Lola kung bakit pinapahirapan ng isang kaluluwa si Gaspar. Sa sunod niyang tinanong ay nahirapan na raw sumagot si Gaspar dahil sabi ni Lola ay kung may kinuha raw ba ito na pag-aari ng patay. Hindi raw ito makasagot kaya nakumpirma ni Lola na posibleng may kinuha nga si Gaspar. Para daw mapaamin ito ay sinabi niyang mahirap kalabanin ng kaluluwa dahil wala na yung pisikal na katawan na pwede niyang pahirapan at saktan para makumbinsi yon na tigilan na ang pananakit sa pasyente. Napilitan daw umamin si Gaspar na may kinuha nga ito. Nagulat daw yung asawa niya dahil wala raw itong alam tungkol doon. Halong awa at inis daw ang naramdaman ni Lola nang sabihin ni Gaspar
na ang kinuha nito na pagmamay-ari ng patay ay ilang piraso ng tiles na ilalagay dapat sa isang musuleo sa sementeryo. Nadaanan lang daw nitong nakapatas yung mga tiles sa isang musuleo. May nakahalo na rin daw na simento sa malapit doon, pero walang tao. Tanghali raw noon, kaya malamang ay kumakain ang mga gumagawa. Kaya sinamantala ni Gaspar at kumuha ng ilang piraso. Nilagay raw ni Gaspar sa sala nila yung mga tiles. Ito raw mismo yung nagkabit. Napaiyak daw yung asawa niya dahil tuwang-tuwa pa man din daw ito. Dahil kahit papano ay nakatiles yung sahig nila. Sabi raw kasi ni Gaspar ay pinamigay lang ng may-ari yung mga tiles dahil sumobra. Yun daw pala ay ninakaw niya ito sa patay. Naawa raw si Lola dahil sa kagustuhan ni Gaspar na mapasaya ang asawa nito ay nakagawa ng hindi maganda. Pero nainis din siya dahil sa tingin daw niya ay alam ni Gaspar ang dahilan ng pagkakasakit niya. Pero kinakaila niya yun. Kung hindi pa raw niya tatakutin ay hindi aamin. Since nakasahig na yung tiles sa bahay nila Gaspar ay hindi na yun masusoli sa may-ari. Ang ginawa na lang daw ni Lola ay nakiusap sa kaluluwa na ipaubaya na kina Gaspar yung tiles dahil mas may pakinabang yon para sa mga buhay. Nagsisi naman daw si Gaspar at nagtanda na dahil sa dinanas nito. Kaya kung pwede ay patawarin na lang. Sa awa naman ng Diyos, Sir Neb, ay napakiusapan yung kaluluwa. Pinagdasal na lang nila ito at inalaya ng kandila at mga bulaklak. Napagaling ni Lola si Gaspar at nakapangalakal siya uli. Nangako raw siya na hinding-hindi na magnanakaw. Naisip daw tuloy noon ni Lola na hindi lang yung tiles ang unang gamit na ninakaw ni Gaspar. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tawagin niyo po akong Tino, short for Martino. Isa po akong karpintero at ang kwentong isishare ko sa inyo ay nangyari sa isang bahay na ginagawa ko noon. 2001 o 2002 yata ito naganap. Hindi ako sigurado, Sir Neb, pero panahon yun na mainit na usapin ang impeachment kay dating Pangulong Erap. Naimbitahan ako ng tiyuhin ko noon na tumulong sa paggawa ng bahay. Hindi ko nga dapat kukunin dahil malayo sa amin. Tapos ay bisikleta lang ang service ko. Kaya ko naman pedalin. Kaya lang ay pagod na agad ako pagdating sa trabaho. Ang offer sa akin ng foreman ay doon ako matulog sa ginagawang bahay. Kumbaga bantay na rin ang mga gamit tuwing gabi. Pumayag na ako dahil may karagdagang bayad daw ang pagbabantay ko. Dalawa kaming bantay roon. Yung isa ay kapatid na binata ng may-ari ng bahay na si Manolo. Nag-aaral pa siya noon ng kursong architecture yata o engineering. Kaya may alam din siya sa pagtatayo ng bahay at tutulong na rin sa pagpaplano. Unang project daw niya yon. Biro pa niya sa akin. Bale ang tulugan namin ni Manolo ay simpleng pinagtagpi-tagpi lang na plywood at yero. Tamang tulugan lang talaga. At ang panara ay sako ng simento na tinahi ng alambre para maging kurtina. Naging interesante lang ang mga gabi namin ni Manolo noong inuumpisahan ng gawin ang second floor. Paano kasi, Sir Neb? Minsan kapag magtatrabaho na kami sa taas ay madadatnan namin na may bakas ng putikang paa sa sahig. Tapos hindi yun basta putik dahil amoy dumi ng manok at amag. Kaming dalawa tuloy ni Manolo ang pinagbintangan dahil kami ang mga naiiwan doon. Siguro ay tatlong beses yun na ulit. Ang masama pa ay hindi pwedeng baliwalain lang yun o hayaang nakatiwangwang dahil talagang umaalingasaw yung baho. Dapat talagang kuskusin ng eskoba. Ang hirap pa namang linisin dahil rough pa yung simento. Isip kami ng isip ni Manolo kung sino kaya yung nagtitrip sa amin noon. Nag-aalala kami na baka napapasok at nananakawan na pala kami ay hindi pa namin alam. Natakot din si Manolo na magsumbong sa kapatid niya dahil tsak na mapapagalitan siya. Baka sabihin pa na wala kaming kwentang bantay.
ilang gabi kaming nagpuyat ni Manolo para abangan kung sino yung umaakyat sa second floor at nag-iiwan pa ng mabahong kalat. Hindi kami umakyat noon dahil ang intensyon nga namin ay hulihin ang may kagagawan. Kung aakyat kami at madadatnan kami ng may sala, ay tatakbo lang yun pababa. Eh kung nasa ibaba kami, tapos makikita namin siyang aakyat, ay wala siyang kawala sa amin. Mag-iisang linggo na kaming napupuyat nang sa wakas ay malaman namin kung sino o ano ang may kagagawan ng kalat. Kumakain kami noon ni Manolo. Bandang alas dos ng madaling araw yon at inaantok na ako. Nakarinig kami ng tunog na parang may nagpapagpag ng damit. Hindi na lang sana namin papansinin. Pero habang tumatagal ay parang papalapit yung tunog. Lalabas sana si Manolo para tignan kung saan nagmumula yung tunog. Pero kahahawi pa lang niya ng sako ay umatras ka agad siya. Dilat siya at pabulong na sinabi na meron daw malaking ibon na dumapo sa second floor. Matik na nawala yung antok ko at napalitan ng nerbiyos. Hindi namin alam kung aakyat ba kami o hihintayin na bumaba ang sinasabi ni Manolo. Bandang huli ay sumilip na lang kami sa siwang ng pintuang sako. At maya-maya nga ay may nakita kaming tao na palakad-lakad doon sa second floor. Wala pa kasing mga pader yon, Sir Neb. Haligi, sahig at bubong pa lang. Kaya tanaw na tanaw namin yung taong nakakuba at mahahaba ang mga braso na parang may hinahanap sa taas. Siguro mga 2 minuto yon na nagpaikot-ikot sa taas bago tumalon at bumuka yung pagkalaki-laking pakpak na parang sa paniki. Aswang yon. Totoo ang mga aswang, Sir Neb. Kitang-kita namin ni Manolo. Kinaumagahan ay tadtad na naman ng mabahong bakas ng paa yung sahig ng second floor. Kinuwento namin sa mga kasamahan ko yung nakita namin, pero hindi sila naniwala. Natakot na ako matulog doon sa kubol namin dahil sa isiping regular na pinupuntahan yon ng aswang. Dahil nga ilang beses na yung nag-iwan ng bakas. May nagpayo sa amin na magsunog ng gulong tuwing hapon para maitaboy yung aswang. Ginawa naman yun ni Manolo at ng kapatid niya. Mabisa yata dahil hindi na raw bumalik yung aswang. Parang ako lang, Sir Neb. Hindi na rin ako bumalik doon sa kanila. Hindi baling walang trabaho. Sadyang matindi ang naging takot ko sa nakita ko nung gabing yon. Hello, Sir Neb Quero. Share ko lang po yung tungkol sa kakaibang bahay ng isa kong kaklase noong high school. Pakitago na lang siya sa pangalang Kiel. Narating ko lang ang bahay nila dahil sa grouping sa isang subject. Bukid yung lugar nila Kiel at marami raw silang tanim na mga prutas. Kaya napagkaisahan ng buong group namin na sa kanila gawin yung project. Pagpasok sa bahay nila ay bumungad agad sa amin yung mahabang bitak sa sahig. Hanggang sa kusina nila yon at inimbitahan pa kami ni Kiel na tignan ang dulo noong bitak. Manghang-mangha kami pagkakita sa isang malaking punso sa kusina nila. May bakod pa yon. Akala namin ay design lang talaga yung punso sa kusina nila. Yun pala ay nuno sa punso raw yon. Natakot kami agad kaya lumabas din kami. Yung group project ay nauwi sa kwentuhan ng horror. Sabi ni Kiel, nakalakhan na raw niya yung punso sa kusina. Mas matanda pa raw yon sa kanya. Ang kwento ng mga nakakatanda sa kanila, noon daw tinatayo yung bahay nila ay uneven pa yung lupa sa bandang kusina. Tinambakan lang daw yon hanggang sa makuha yung gusto nilang taas ng magiging sahig. Lumipas ang ilang taon ay napansin ng mga magulang ni Kiel na parang umaangat yung sahig sa kusina nila. Pero dahil sa ilang lindol ang dumaan, ay pinagpalagay lang nila na yun ang dahilan ng pag-angat ng sahig. Noon daw ginagawa yung bahay
ay buntis ang mama ni Kiel sa panganay na anak. Wala naman daw kakaiba sa pagbubuntis na yon hanggang sa panganganak. Pero noong isang taon na ang bata, ay doon na napansin na parang delay ito sa maraming bagay. Hindi pa nakakalakad o nakakabigkas ng kahit anong salita. Pagtungtong ng 3 taon ng kuya ni Kiel, ay tsaka pa lang ito na diagnose ng autism. Actually, noon ngang naroon kami kina Kiel, ay tahimik lang sa sulok yung kuya niya. Pero kapansin-pansin talaga na hindi siya normal na nasa 20s ang edad. 5 years old ang kuya ni Kiel nang tuluyan ng mabiyak ang sahig nila sa kusina at mapansin nila yung umbok ng lupa roon. Ipapaayos daw sana uli yun. Pero may nakapagsabi na wag na lang nilang galawin dahil nuno sa punso raw ang lupang yon. Ayaw maniwala ng parents niya, pero yung lola na raw niya ang nakialam. Nagtanong daw yung lola niya sa albularyo tungkol sa umbok sa kusina. Pinuntahan daw ng mga albularyo ang bahay at kinausap daw ang mga nuno. Sabi raw ng mga nuno, kung papakialaman na naman sila ay hindi na sila magiging pasensyoso. Pinagpasensyahan lang daw ang pamilya nila sa ginawang pagtatambak sa maliit na punso ng mga ito dahil hindi nga naman mahahalata na punso yon. Galit na galit daw ang lolo na nuno kaya gusto silang parusahan lahat. Yung mabait daw ay yung lola na nuno dahil ito ang nagpagaan ng parusa sa pamilya nila Kiel. Dapat daw kasi ay papatayin ang kuya ni Kiel pagtungtong ng edad na 7. Pero dahil nga sa lolang nuno ay hindi natuloy. Pero kung pakikialaman daw uli ng parents niya ang punso, ay mamamatay na ang magiging anak ng mga ito pagdating ng 7 years old. Siyempre natakot yung parents ni Kiel. Ikaw ba naman daw ang bantaan na papatayin yung anak? Kaya ayun, may nakausbong na punso sa sahig nila. 4 silang magkakapatid at lahat naman ay nakalagpas na sa edad na 7. Hanggang bewang ko yung punso, Sir Neb. Tapos may mga maliliit na punso sa paligid noon. Kabilin-bilinan kina Kiel na huwag yung gagalawin o hahawakan dahil napakasensitibo raw ng nakatira doon. Kapag daw nagagalit ang mga yon, ay namamalayan nila na may nagdadabog sa kusina kahit walang tao. Minsan naman daw ay may maaamoy silang masarap na ulam sa kusina tapos may nawawala silang pagkain sa ref. Para bang kinukuha raw ng mga nuno yung pagkain nila at niluluto. Hindi na lang daw nila pinapansin kasi ang paniwala nila ay mga nuno rin ang nagbigay ng swerte sa negosyo nila. Kahit ano kasing negosyo nila Kiel, Sir Neb, ay successful. Kaya nga malawak yung lupain nila. Ewan ko lang, Sir Neb, ayoko namang basagin si Kiel kasi paniniwala nila yon. Pero kasi feeling ko anay lang yung nasa punso na yon at magiging sanhi pa yon ng pagkasira ng bahay nila. Ngayon nga na medyo tumanda na kami, ay tumaas at dumami na raw uli yung punso. Lumaki rin daw lalo yung bitak sa sahig. Pero madalas naman daw tumatama sa weting yung mama niya kapag daw sa kusina ito pumipili ng numero. Bigay raw yon ng mga nuno. Ewan ko sa kanila, Sir Neb. Ang nakakatakot talaga rito, baka isang araw ay gumuho yung bahay nila.